Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang sa akin nagmamahal, tutupad sa akin. King Aral, am I thy coyn manahan? Alleluia, Alle. Sumainyo ang Panginoon. At sumayyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita pa si Jesus, dumating ang kanyang ina at mga kapatid. Naghihintay sila sa labas at ibig siyang makausap. May nagsabi sa kanya, Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid at ibig kayong makausap. Ngunit sinabi ni Jesus, Sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid? Itinuro niya ang kanyang mga alagad at sinabi, Ito ang aking ina at mga kapatid sapagkat ang sino mang sumusunod sa kalooban ng aking ama na nasa langit ang siya kong ina at mga kapatid. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiopo po, po ang lahat. Welcome po sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno at magandang umaga sa inyong lahat. Mga kapatid, ang bawat isa sa atin, sa ayaw natin at sa gusto, ay napapabilang sa isang pamilya. At syempre, kadalasan, naiugnay tayo sa pamilya na pinanggalingan natin. Itong pamilya na ito, mayaman yan. Itong pamilya na ito, may kaya yan. Ay, ah, ang pamilya na yan, mga matatalino yan sa ayaw natin at sa gusto, napapabilang tayo sa ating pamilya. At yung pamilya na sinasabi ko ay yung pamilya dahil sa dugo, yung biological family. At sa ating ebanghelyo, narinig natin kung papaanong yung mga miyembro ng pamilya ng ating Panginoon ay hinahanap siya hinahanap ka ng iyong ina at mga kapatid. Pero ano yung sabi ng ating Panginoon? Sino ang aking ina at mga kapatid? Kung pakikinggan natin, para bang ayaw harapin ng ating Panginoon ang kanyang ina at mga kapatid? And by the way, pag sinabi nating mga kapatid, sa konteksto ng panahon ng ating Panginoong Heso Kristo, hindi doon sinasabi o hindi tinutukoy doon yung mga biological na kapatid. Dahil walang salita na kamag-anak nung mga panahon na yon ang ginagamit nilang salita ay kapatid. Kaya ang sinasabi dito ay hindi yung biological na kapatid, pero yung mga kamag-anak ng ating Panginoon. Dahil alam nating lahat na si Jesus ang nag-iisang anak ng ating mahal na Birheng Maria. Well, anyway, going back, para bagang dinedenay ng ating Panginoon at ayaw niyang harapin yung kanyang ina at mga kapatid. Pero hindi naman talaga ganon yung kaso. Hindi naman talaga ibig sabihin nun ayaw niyang harapin at ayaw niyang i na nanay niya si Mama Mary. Pero ang sinasabi sa atin ng ating pagbasa, ng ating ebanghelyo ay sa mga kristyano, tayo mga kristyano, nagkakaroon ng panibagong kahulugan ang pagiging pamilya. Meaning, napapabilang tayo sa panibagong pamilya. Pero this time, hindi na dahil sa dugo. Hindi na dahil sa biological na aspeto pero dahil sa spiritual. Kaya nga, di ba, tawag natin sa mga pari, father. Hindi ibig sabihin nun, anak namin kayong lahat. Hindi ibig sabihin nun, kayo sa amin ang galing. Pero dahil meron tayong spiritual bond at napapabilang tayo sa malaking kristyanong pamilya. Kaya nga, di ba, madalas maririnig din natin, lalo na yung mga naglilingkot sa simbahan, ang tawagan sister brother. Dahil tayong lahat bilang kristyano ay pamilya. Now, kung darating kaya ang ating Panginoong Kristo at hahanapin natin, ikiklim niya kaya tayo bilang kapatid? Aaminin niya kaya o aariin niya kaya tayo bilang kapatid? Ituturing niya ba tayong pamilya? Mga kapatid, para maging pamilya ng ating Panginoong Heso Kristo, hindi lang sapat na maging Kristiyano tayo o Katoliko tayo sa salita. Kaya nga, sinasabi ng ating Panginoon sa Ebanghelyo, sino ang aking ina at mga kapatid? Tinuro niya yung mga alagad niya. At ano pa yung sabi niya? Ang lahat ng sumusunod sa kalooban ng Ama ay siya kong ina at mga kapatid. Na ibig sabihin, yung pangunahing dahilan, yung pangunahing sangkap para maging totoong kapamilya ng ating Panginoon ay ang pagsunod sa kalooban ng Ama. Meaning, ang pagsunod sa ating Panginoong Heso Kristo. Pangunahing ingredient para maging pamilya ng ating Panginoon. Kaya kung susuriin natin yung ating buhay, ano, magandang tanongin ngayon, ako ba ay bahagi ng pamilya ng aking Panginoong Heso Kristo? At tayo lang din yung makakasagot niyan. Dahil kung tayo ay nagsisikap na sumunod sa kalooban ng Diyos, na sumunod sa ating Panginoong Heso Kristo, ay malamang tayo ay talagang mapapabilang sa uh, pamilya ng ating Panginoong Heso Kristo. Simple lang yung mensahe sa atin ngayon ng ating Ebanghelyo. Ang pagiging pamilyang Kristiyano ay ang pagsunod sa kalooban ng ating Panginoong Heso Kristo sa kalooban ng Ama. At ito ay hindi lamang sa salita, kundi lalong-lalo sa gawa. Kaya sa pagpapatuloy ng ating buhay, nawa patuloy tayong sumunod sa kalooban ng Ama, patuloy tayong tumulad sa ating Panginoong Heso Kristo. Nang sa gayon, maituring tayo ng ating Panginoon na totoo, tayo ay Kanyang pamilya. Amen.